Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Don't forget to like, subscribe, and hit that notification bell so you will get notified every time I upload a new video. See you soon! Ambing! God bless! Hello guys, it's me Marilyn and welcome back to my channel. Ali guys, mga unapunta. Tara guys, kain na naman tayo, no? Ang aking kakainin ngayon guys ay ito guys, gumawa ako ng ayan, ano siya guys, salad siya na talbos ng kamote. Nilagyan ko ng kamatis, sibuyas, kalamansi at saka sili. Ayan. Naglalaway na ako guys. tingnan mo. Oh my goodness gracious me. Tingnan niyo naman yan guys, napakasarap, napaka-healthy at napakasarap guys. Tapos, meron din akong dito. Ito guys, ayan, paksiw na tulingan. Tapos nilagyan ng paksiw tulingan nilagyan ng okra at saka saluyot. Ayan, sarap-sarap guys. Naku, pinagpapawisan na ako guys. Hindi ko i-on yung electric fan kasi tawag diyan, magsisilitaran yung aking mga buhok. Pero try ko nga, wait lang. Ayan guys, in-on ko yung electric fan kasi ang init. Mainit. Bahala na to. Ayan, kain na tayo guys, kasi gutom na ako, alas 11 na, no? Kain na tayo. Ayan, salamat Lord. Ayan, tingnan nyo naman yan, napakasarap. Hindi na lang ako gagamit ng guys, ng serving spoon. Ako lang na makakain ito. Parang 3 days ata ako hindi nakagawa ng video guys ha. Grabing tamad ko. Ayan, maingay na naman guys. Pasensya na talaga. Kaya minsan tinatamad din ako guys, gumawa ng video kasi ang ingay dito. Kung hindi diyan sa shop, sa yung mga anak ng mga pamangkin ko. Hindi mo naman talaga mapipigilan yung mga bata na magingay. Ang sarap ng saluyot guys. Yan ang saluyot guys oh. Ayan guys, kape. Sarap. Itong pala guys, itong talbos ng kamote, dito sa bakuran lang to kinuha guys. Meron kasing tanimang nanay ko na talbos ng kamote. Ayan, kaya libre na ang gulay. Itong saluyot guys, sa bakuran din lang to kinuha. Marami kasi mga tumutubo na saluyot kahit hindi tinatanim guys, tumutubo lang siya.
Okay? Nakagat ko yung labi ko, guys. Sakit, ah. Ayan. Hello na lang sa taong nagme-mention ng aking name. Ganun daw yun, di ba, guys? Pagka nakagat yung labi. Pinag-uusapan ka daw. Ewan ko kung totoo. Meron din pala akong maliliit na saging dito, guys. Ano to? Tundan. Tundan pag sa Bisaya. Di ko alam sa Tagalog, guys, kung ano. Pero gustong-gusto ko to pina-partner sa paksiw. Ang alat. Pamangkin ko nagluto nito, guys, kaya medyo maalat. So ayan, guys, no, tapos na akong kumain, naubos na ang aking kanin, guys. Ayan, mayroon pa natirang mga ulam dito, pero mamaya na naman yan, guys. So salamat sa inyong Bisaya. Ayan, salamat sa inyong patuloy na panunood dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, salamat guys. At sana ay natakam kayo sa aking ulam ngayon, no, na paksyong tulingan at saka salad na talbos ng kamote. Ayan, thank you guys talaga, ha. At soon, ibabalik ko ulit ang aking shoutout. Sa ngayon kasi, guys, medyo pinatamad talaga ako at medyo busy yung aking life ngayon, no? Kaya hindi muna ako nakakakopya ng mga shoutout ko. Pero very soon, ako ay magbabalik to my track again. Track! Ano yan? Track yung, ano? Yung malaking, ano? Track? Yung literal na track? Hindi. Ako ibabalik ulit sa aking, mga nakasanayang gawin, no? Yung pagmumukbang at saka yung pag-shoutout. Sa ngayon, guys, ito muna. At sana ay palagi nyo pa rin akong suportahan. And see you again next time dito pa rin sa aking tahanan na si Marilyn K. Ayan, ang palagi kong sinasabi, guys, laban lang, be kind and choose happiness. Ayan, bye everyone! Ayaw kalimti mag-subscribe, mag-like o i-click ng notification bell para updated mo sa ako ang mga bagong video, ha?